Siquijor! So, naghihintay kami na dito sa boarding gate. Going to Dumaguete. Yung flight namin is at 8:15. So, ito, boarding na. Okay, bye-bye! Sunshine on your skin. Let the summer breeze begin. Nasa Dumaguete na kami. So, ngayon, on the way na kami to the port. Port Santiago. Kailangan pang sumakay ng ferry going to Siquijor. Moments shining bright. We're chasing dreams. Bumili na kami ng ticket going to Siquijor. Sasakyan namin is Ocean Jet. So, the price is 350 pesos per person. Kapag student ka, 280 pesos. So, ngayon naglalakad na kami papuntang port. Under the light. Waves are crashing on the shore. Siquijor. Only passengers for this trip shall be informed to the vessel. Recover na kami. So, papunta na kami ngayon sa RMB guest house. Yung nakuha namin accommodation. So, nandito na kami sa RMB guest house. Pero 2 PM pa yung check-in namin. On the way na kami sa monkey business. Doon kami kakain ng lunch. May POV for today. This is 90 pesos. So, ang in-order ko ay crispy chicken burger. Dito na kami sa Cambugahay Falls. Perfeito, começando com a luz do sol, acariciando sua pele quando as ondas do mar dançam com um ritmo relaxante. O aroma da minha mulher combina com o cheiro refrescante do mar, criando uma sinfonia de sabores que faz seu coração sorrir. As cores vibrantes. Wow, ang ganda ng tubig dito sa Langgam Beach. Para kang sa ibang bansa. It's like Spain. Mallorca, Spain. As balançam suavemente ao som do reggae. Um convite para soltar as preocupações e deixar a música guiar sua alma. Cada conversa é uma celebração, cada encontro é uma festa, amigos se reúnem compartilhando histórias e risadas enquanto criam memórias que aquecem o coração aqui. O tempo. What can you say?
way to Lagaan Falls. So, kailangan ng guide dito. So, we have a tour guide here. The entrance is 50 pesos. And the parking is 10 pesos for motor. Ay, sorry. I'm so sunog na. Sunog na ako. Look at my nose. Let's eat. Anong masasabi mo sa adventure natin sa Siquijor? Church. Snorkeling here at Tubod Marine Sanctuary. Let's go! Wala kami dalang GoPro. Hindi kami makapag-video. Magtitigil lang kami ng mga isda. But, nasa Paliton Beach kami. Ang ganda dito sa Paliton. Ito pala may beach to maganda. Yung buhangin is parang Boracay. Super pino ng buhangin. White sand. So, anong favorite destination mo dito sa Siquijor? Sa Nagdoong Beach. Shout Yes. out you! Same! Ang sarap din yung Ano? pizza. Oh, pizza. Sarap. Solid. Solid yung sa Tahanan Resort na pizza. Nag-order kami ng pepperoni and chicken garlic. Oh, sarap. Ang lambot ng pinaka-ano niya. Pinapay. Super solid. Never got your love and that you needed. But I live by the cold, not heated. Big, not heated. I wish you completed. Mama said I united. Tequila sunrise. Uwi na tomorrow. No.
siyang gamot. Kailangan kasi haluin. Tomorrow, we'll go home. So sad.